sigawan, oh. Hindi ikaw ang kinakausap ko! Bakit inamin mo, Pawex? At dahil narinig mo na mahal kita? At dahil mahal kita, in-expect mo na patatawarin kita? Hindi naman sa ganun. Sasabihin ko naman sa'yo lahat. Ang dami-dami mong tsansa na sabihin sa akin ang totoo pero hindi mo ginawa! Mga bata, ready na ba mo sa inyong performance karon? Yes, ma'am! Kasiguro nyo kung mayo mga bata, nga di pangandaman jud ninyong mayo ang drama. Ma'am, sigurado jud kaayo na. Pero ang mag-una daw nga grupo nga mag-perform, ma'am, sina Betty, si Claire, og si Lucio. Sana, Maria! Dapat ka mong mag-una. Bali! Kamu kay tuluman mo kabuok. A few moments later. Oh, group 1! Kaya ka na ninyo. Karon atong palakpakan ang group 1. Wow! Tara po sunod itong Pawex. Bahala na itong mga kaingan doon. Sa among mama, ako ang mama. Ako po ang anak nga lalaki. Og ako, gusto nga babae. Yay! Alam mo bang pag naloko ka sa sugal, hanggang paglaki mo, maluloko ka dyan? Hanggang magkasawa ka na, magkaanak ka na, mapapabayaan mo yung buhay mo, maluloko yung buhay mo! Huwag mo naman siyang sigawan, oh. Hindi ikaw ang kinakausap ko! Ikaw din naman eh. Ginagawa mong gusto mo. Ba't kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala. Pero meron. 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 Lucio! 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 Yay! Ang ayuhan nila, grabe si Kirba, mura dyan si Vilma Santos. Ang sunod, ang group 2. Na naman yan. Ako na pinuslang Palakpak ko! pasikapan. Kami ang group to karon mag-present me sa mukhang drama. Okay, magsugod namin. Sige, Tita! Bakit inamin mo, Pawex? At dahil narinig mo na mahal kita? At dahil mahal kita, in-expect mo na patatawarin kita? Hindi naman sa ganun. Sasabihin ko naman sa'yo lahat. Ang dami-dami mong tsansa na sabihin sa akin ang totoo pero hindi mo ginawa. Wala lang talaga akong mahanap na timing. Sasabihin ko naman talaga sa'yo lahat eh. Di ko to ginusto. Di ko to sinasadya. No, Pawex! That's the lie that you want to keep telling yourself na napilitan ka lang magsinungaling na hindi mo sinasadya. Pero sinadya mo! Ginusto mo! Very good mga bata. Tungod sa inyong performance, tagaan ka mo og 98 points.